से इमालाई कुरिबी अराम मथुका फोटो कुमाई सांगबगी ngasi guru sidung humi semba ibagi konggulam lengba sabalam topung kasida kurai konsen lekai degi lempi rakpa nakon bongan hari bayang bersida uji mak ibagi bangga langgeng pramasida mention pertuna selvi mati gona lepas nama datang mengal katpirami hari bayang bersibu tunggi pensida mengayai pebau waktu pada pinabibo wirasanu haiduna imalai kurim dengan mapanda imalai kurim di lagu kamiti masuk lagu kamiti na ikaw muna ang mga project. Hello. Hogigi ko imai be mana sabal lam torok pa kongol lam yang tan ba imai be mana sabal lam torok pam kongol lam yang tan pam awa potha sang hai jabat imai awa potha sang na imana sana pamba lang do na lekai au hai badi imana kono wasai ko gi mapari mamok te agi puja ona balai sa ona bagi da sabal lam torok kongol lam yang tan do na imai awa potha sang de imana potha do na awa yom lang do na potha do lekai do na Atam gawin hari ini kalau orang gawin ada bah hari ini ekoina lain turun pesikan pina laki bah aduga imagi mati bayar nak kibana ekoina dah bida atam yang sana lau kibana mana boy na ekoina beli lagi thawal si koi makha sakha jana bagi thawal ka mai bana boy lau na lagi thawal si sakha jarage Hei kau lagi biji mapari mamong sa oh ibu do ani dia harau na sakseta thado ko may sana ko saban na lam tur ko ko malam yan kalapa kurang singom ni hundi salat pagi pai sa sang ahung daloy na riya hay raga na pari na mo kaya daloy na riya hay raga sayo isay hoy lawa haula se
Tiap selagi pada masnya Kasi isi ulo ba Imaibi manang Sabalang pagkakalang yang taan basibu Nina tuwa yung akong pahala na magigabagta Biding kabalikat biyak iba Yang kami hanggang sige Akal naman sing-sing sing nausing na Kulun mayo naman sing kanina Pipa kwaay kilima po Haraw ko ito Kulun kimay kinigit Taram-taram na sa bagaloy na Ay ko'y Kacin mali hay naman tayo Ibiloy ko na pamding ko na Ay ko'y awang ko na pamding sige Kasi ulawa Haraw tila si kasin mali si Ay ko'y manang mamampato At hambiro Manang singgo na Kanaro miyo sinatibala tayo lang Nasa natapay Yadaw mata Garo niyo na Haraw kasi ko hilang tuwan akong pahala na magita magta Bidiyang kabaling ka pinag-iba Kahit pwede mo nang kubinag-iba Dong-donggi Ang masasing nga doon Amok tang section na pati doon Hambiro Lalo na Haraw tilas na haraw kasi ko yung pala Pili mo kahit pwede magso Ay ko yung siya imamay bina Lai kaura po torot na magita magkasiyam Sabal loy na po na Kachin mali do Maramamamangtang patog doon at hambira ka Imamay bina lai kaura po torot na Sigong kang may masumang ka Lai kaura tamting ay Sinasitik mali na kanawang iyo ay amat na Tuhan at ay lang na samna tapida na ba Lusang imay kayo ginulog siya rin Hajik ima mai biya supina imagi pamalang nagi lai kaura putharugli kacin mari do la thongan chin to bidana bagi damakta lakchari bolu sagi mai ki gi noluk chari loina lagi thagoloi sing do mai tam na tam na sondon to biro lagi thagoloi sing mai do tam na sondon to biro da bai jari lagi thagoloi sing do mai do imai bi mana pamding ngani yen thong de pamai kiram da loi yen tu fio
ang kayahanan niya. Ngayon ko magsilabi na ang mga naman ay hagi-haraw. At pagkakay ng pagkakot, anak naman ang mga. Kung pari ang kayahanan, sila pinananigitin ko yung itang kalaw ko. May sinalahan ko na ang nahal ba? Sigo po na ipawan ng mga magalarang ginahaka. Nung sinay dahil mo hula ito po mo, imuhang na di ko nagpimawagit sing na talabi ay naghabi ng ginawa. Ang natin ko lang mo, hitanin, nahabi man na ang mga ay hagi na din, yung ipang po ay ipang na paano imahalang gano'y mo na di ko nagpinaka. Ngayon ko lang sinabi mo na mga ay hanap ay nandiyan, hagi na po. Ay mo na di ko nagpinaka sila idahal ko wala ito po. Ay mo na di ko nagpinaka ngayon ko yung sila pinakaya mo na mga ay kami miyak ay ang kailang pamatang kabuha. Imo na di wala pinahan ang kaya wala ko ko yan sa mga halap niyo. O tama ay kilapahapon malaipot. Nanay nga isa pancho. Nung halap niyo po imo na di ko yung pinahan. Di mo ka nanalangin naman ako yung ka nanalangin naman ang kanayan ng pamatang na mo na di wala pinahan. Ilalay na ima. Lagi mayo wala yung sinabi namin man ang mga anak na parang ito ikaw na ay gilay na pumalit sa kanya ikaw matanda o ilan na may mga ginakala na kayo palay lang sinutang-tang ko sa ko'y mundo di ko lang ka asang na lahat sinukuloy bawat sundalag noon naghamang kami na sinasulay na ito naghamang hala na po nung sila itahan mo wala itakulay sa ay matpon parang nahanap-harang ko kasi wala ko nang Mitanihin na bila nama ay pag-inihin. May magpapapahal ikahanat parang mo na di ko na pinakakasi mo. Kaso inanata ba na ikaya di pero kung makuha nila ibuhin mo na di ko na pinakakasi. Ngayon ko yung sila ba nabi mo na makakataka. Parang ito yung karing ito doon ay gala na kung may hanalingan matanda ko ha. Di mo na di ko na yun. Ngayon ko yung sinabi nabi mo na makakataka kayo mga lalaki na ha. Hindi alit yung mga magkabahay kaya kaya ko po. Huwag kami ay makikita na ako na kaya kaya ko kami ay pari magkabagal pero wag ko'y pumunta ni ko'y wag. Nasi masulat. Doon na kami. Kaya na kami. Idalang kong muli lang daw ko. Kasi walang mulit na niya. Usapan na ilang kong matang hilangin para ko pamasin na niya. Lala ko dito ay lalo kaya ko. Kaya kanang ang marang kaya ko'y lang naman lang na ba niya? Ang mga nung halukap na ako lang naman. Hindi mo lang po nung ako.
mapay na yung may mamungloy sa huloy pa ng buhay ng ito pinahayain ka naman yung pagmamulera si Yoi bubi gia oh hi ani she ni so hi nai da nui bani mai na wai na nui bani Taka samay nila tuibani Urong nagahumayini na tuibani Talim nagamadang na tuibani Talim nagamadai na tuibani Kalsing na nu'y bani Ay buong nagapayang sing na nu'y bani Nu'y pinaga nu'y tamsing na nu'y bani Abi nagalingaw mon bila Laro nagamang nga pasili Lapo nagapang na yaw na da Simpo nagapang na sunada Lapo nagasipo yaw na da Mapal nagalaibo yung gawin Laili nagalaiso yung gawin Lingkang nagalaigaw lai dumo Lingkang nagalaigaw lai tungli Lingkang nagalaigaw lai dumo Pag na nagatay na lai kugli Hinapangi pansiki Lagi nagawari hidana Nunggi nagawari paidana Hiparona hikali Sanjay nagalanyay hikali Higa nagayaiga hikali Unanin ko gimagkari na yung may gimagwaglo siya O mali masya tingting na ikukong na ihahan na yung meting pong manusi na kakuloy mga ito Singo nagag O yan kamuling sasorong na sa layan sila ba yan O yan kamuling sasorong na pala ba yan sila rin po to kare Utoy O singko na ikambuloy sing paturela sa ngamasting ipari ba jiwa kaya siya kasabaloy kare Doide O ibu rin kanjing malam na yawe sa ko imutilaw rin harang kamay kay suni para mo Ari O nanin ko gimagkari na yung may gimagwaglo sana mo tayo kung isya nangyasara kipa at sa Hindi O marita gila isara na nagapirong marundang na ibang kanasara harap ang pagsisana noiro O naya kapigong rin sinkalo O kisyon kamboy sana tungkol sana may chini na yan ipa mo O mikha-mikha yali ang harap gamit na hahap sila mo O natin sana diyang sinkalo nato nagsihapi harap ka nato Nikul-nikul sila mo Hindi O natin sunang sana noiro Doide O kazali mo nung shiba ni hapa mo Happy O siba nakamakaya na hari kaya ni kong giya kung sanay malinaw kami na yung nagkapasila mo Masini O nanin ko gimagkari na rin may gimamuloy siya para sa buwang kulil si mo kang naimas sumangol yung hari kamay kay suli para mo
Hari. Olaning kau gimapari na rin bigyan mamuloy sa palangtong damday na mong saro na pa ni sari haragating ko na ikulo sila mo. Kuli. O samji tong damday na sari haraga kuri tong damday na mong saro. Sari. O nimpak nindol sari haraga siya gaya na yang hula mo. Kuli. O samdam nandol ki sarulo sa wahap sila mo. Happy. O tabang tayo kaya haraga urang hundang hap na may hushingan ni hap sila mo. Happy. O tazila ka sana tabong bihapi haraga. O saning sakam sana mong noiro. Kuli. O laning tawgi mapari na rin bigyan mamumloy siya. O nang sari haraga kwang pansi sari haraga ning joning may pananing kochi ko sila mo. Kosuli. O zikti manong tolong may mapantolong tayo may ponging lang biyag sila mo piray kang dan sari haraga tayo kayo sana mong noiro. Kuli. O marjing mo lang kaya rin sa boy ko tiro na may kaysuni para mo. Hari. O laning tawgi mapari na rin bigyan mamumloy siya. Ha. O tabang pero sari haraga kupang ko yun ihamna ang lano at ting sana mong noiro. Kuli. O kuwang tong chasing kala mo kuwang sana mong noiro. Kuli. O kunay sana noiro. Kuli. O laning togi mapari na emigi mamomloy siya kung sa tara sari haraga kung siya kung ng sana. O kung sa tara yan ang kung pakong ng sana kung siya may iyapabahap sila mo. Happy. O kung yan may iyapabahap na rin tang pangkaloy kare kusinta pan kare kung sa tara ng tunglap dahil. Nagdari. O laning togi mapari na emigi mamomloy siya. Ha. O kuning ko siya mo ko silo kubong sari haraga kumaku ng sana noiro. Noiri. O kung sa tala hapi haraga o dikti kuwa may pabahap na. O dikti kusa kusintara hap sila mo. Happy. O kung sa tala lang tungang dagaloy ka rin. O laning tawag na pari na yung bigyan mamomloy siya wala pa ako ni magsararin siya naman ang pili. Kung nagitong po itong nag-iutsapo ito rin tubong ko ni magsamlang turang kain na hau ka rin. Nori. O malim nag-isipin pangalsama ni Pansing Kalo. Sikali. O salayan siya naman ang ginawa minil mabuniro hanggang lang pulang daro. Dari. Awang ka mo supayaw rin sa buwan kundi mo rin harang kamay kay suli mong para mo. O laning tawag mapari na rin bigyan mamomloy siya husiti. Tawa nga nga siya pataw mabawa pinatabo manipuri. Puri. O tabo mahumarang pa na pala mamaway pinayli kong goroy na mo sinari. Sundari. O tabo mahundagi mari mga amo hari. Hari. O pala mamaway bisya sa mo yung maure pataw mabawa manalay kahit pamala lure harang na hirang siya ure hirang siya na baloy sa rin ko. Noiri. O naning tabi mapari na rin bigyan mamaway siya sumasong kamugay habang mga aling itarong dalili tama pala mo hari. Hari. O sarayan siya naman ang iwang gonsang tsada na wang gonsang tsada na natamo. Happy. O sana ang pangiro sa rin piniro. O nabulong na ito na tamkari. O naning tabi mapari na rin bigyan mamaway siya. O sige ba na wapa o ba na pa rin mamaway niya siya papunta to baloy ka rin. Noiri. O sumasong kamugay habang tanang hari ko. Hari. O patang mabawal ba na kahit pamala mo rin nga rin kamayon na ikaw rin. Nori. O kulang ikot pa rin na sa mga pari ko makaya sa iba pari at choy rin na tayo rin ko. Yori. Wala rin daw yung mga pari na rin yung mamamay siya. O ang gawin sa dasang mo. O Sangi. sa mokong tauro. Nori. O marimay sa chikano. O wai de sila mo. O mga nawang kumanggulo mong leksilo. O Dixili. marimay at sila bileksilo. O may lang rin haraga mo jikti. Naye siya mo. Lupi. O ako din may kapita na dyan siya kayo na nag-iway ko niya mo. Yingi. Wala dyan siya iway ko na kiniya kayo na nawin ang sanay ko. Lahi. O ngayon na binamujik sa namin pagkasa rin kita. O kada mga kami harap mo jikti. Lenga po na rin harap na kima sa ako na kutugari siya! Oy na kuri pa na harga yan na kuri na kuri mo tawag sa mamili na kulo si kulo. Sikali. Oy ang tama pala mo tilo. Dili. Oy ka kiro na karo. Hari. O ang kana pa rin yung ato miro. Dili. O nang zaro kuri matangsa ng kiyo. Dili. O kuri matangsa na wato na mo ka o. Gati. O na sa puto silo. Usili. O na sa puto pataw ni siya kumay ko kuri na silo. Happy. O pataw mo pa na wala akong nangangan na yan kung magpamita tuya harga ko na tatong pa na rin nagbandaw kuri. Nori. O mali na siya ako si Kulo. Sikali. Ako na rin pa ako na siya silo. Sali. O na sa puno siya panaratang ng panaro. Hatari. O magay mali na siya ako silo. Kuli. O na siya siya silo. Kaili. O na yung hari-hari gaway tato de sila mo. Kaili. O na siya may rawi na nabawang si Kiyo sa amin ang kala mo. Kali. O na nga nga si Suwan ko rin may papi
pinag-ayos sinayari haragay lo sabdeng tambaloy na hujik ti tsare kimamupon kare. Guli. O hujik ti padaw mapawal ba si sunay sa ipalangin mo may gonsan paloy kare. Luini. O nawa ang ginagkasang sinaye tang manapada sinay aming kay pi kare o tang manapada na aming kay son kare. Soli. O naning tawag mapari na yung bigi mamomloy siya. Oh. O sumasong kawagay si mula imatane ko rok si mamumli hari. Hari. O pa na mamaoy bigas mo mayo tare. Hari. O iya tahanan sindam halo. Sindambi. Taga mo shilo. Sili. O pa na mamaoy bigas mo mayo tare. Pada gini hujik tinawanga nga si makon masahay dog na mami manaka si taru pange ko. Pangi. O naning tawag mapari na yung bigi mamomloy siya. Ha. O kamo ko rok si mamumli dagi marini mangani tarong ni hari ay joy pantaba ko rong magi na medaye ko. Lai. O mayong nabi na yung kok sa mo ko siya le. Usili. O hindi man ang sinyo ha kare. Happy. O nga mo kumay ha kare ta po ang dunatara. Jadong mo ha kare ko. Happy. O sige na nga si mamintag yun na tara si dami haraga. Mayong nabi na pataw giti mo lang mo patawa ti jare ja patawa ko di mo karay tong maliwang balala. Pataw di ko di mo widan patawaloy kare. Luini. O para pataway mo na nawangang logira yan ko sa logira hay lang ang badal pala yung pataway mo na nawangang logira dyan na matanong mo pang kare ko. Pagli. Wala ning sabi mo pare na yung bigyan mo mamay sa sumasamaw kaya man ako si mong tarong tagi-tari ni pamapantara. O kung si mong tara ni na suri iisya ni tara ni tubi na susihi ko. O para mamaw bisi iisya mo yung siya siya paloy kareo diti. Pamana ko siya na sini sa palang na nawanga nga si sulay di palang yung sa paloy kareo. Luini. Wala ning sabi mo pare na yung bigyan mo mamay sa sumasukang mo di ako si mong tara lagi. O sige tamo mama mo hari ama de gani o mari mga karu hari ko. Hari. Ano mga kasi tara sila mga pa manung kale pale patawag man bikin na sa harang ha. Aram sura na ulo sa obat yan sura na ulo haya na tara po ko na tara sila baloy kare ko. Luini. Wala ni trogi mapani na yung tingin mo mo sa kay kay na siya man yung kaya ni mama kale na doon ulit sa munang dagpo na sa rule. Neri. O kapag kito ang sarali pang mabutari hari na nawangang na si hari hari ulit di boro nga gamayo ka. Panawal mo na mo siya ka na iye patawagan na mo siya ka na iye. Nawangang na si Lucing na siya na iye ni hari na mapay na siya siya sa lapan na tingting. Jong gari din ito ko siya. O siyang na iyang gayong mapari. Manalagnin si David. Mapari siya kapay nuna. Tinating tong labi. Siyang ulo siyang
Family. 어이 이거 이게 뭐 건일로 Conchile. 어이 꿀렁 사질로 Conchile. 엄마야 아빠를 나야 하르게 이만인 주제들의 유타가 달라달라 Family. 어이 사이지로 Yes. 어이 사이지에 빨리 맞지라 본다고 Family. 엄마야 아빠를 무락시라고 Actually. 어제 기쁜데 하고 빨리 하르게 이사야 못 가라시 Actually. 오늘은 턱에만 빨리다래 비게만 먹으셔 어이 사이가 빨리 어저께 바람 가다가 심심한 왔지라 못 가야시 Policy. 어제 남의 하루도 어저께 바람 가버려 가래 어떤 아빠를 무락시로 Lagi. 오늘은 턱에만 빨리다래 비게만 먹으셔 어저께 바람 왔지 나가 고생을 빨리 하루가 많이 비간다워시 Actually. 오늘은 턱에만 빨리다래 비게만 먹으셔 오늘은 내가 오늘은 내가 먹다로 Ali. 오늘 컵담을 레스로 많은 도시로 들어갈 도시로 Ali. 어스로 먹고 어스로 먹고 마련을 잘못했다고 하고 Happy. 오늘 이제 시간이 남은 채로 Ali. 아이 비리비리비리 아이 비리비리비리 아이 비리 오늘은 저기만 파리다리 비기만 먹으셔 오늘 비에 뭐 할지로 전화와 되시로 Lady. 오늘 비에 할거 너희들 Lady. 오늘 뭐 할지로 Lady. 오늘 뭐 할거 너희들 우지께 너만 많이 동반시라 몸이 흩어지라 어디 끼만 상관만 가상과 완성을 찾으라고 Ali. 엄마는 뭐 그런 거라도 찾으라고 Ali. 뻔뻔할 거 찾으라고 Ali. 어떻게 그래 찾으라고 Ali. 오늘은 저기만 빨리다리 비기만 먹는 차 어저께 사가이 뭔가 이말에 대한 시대를 냄새로 Actually. 엄마가 그런 그런 거에 냄새로 Actually. 어저께 가이기 그래 수원아 하이 그래 지역이 지역이 수원아 하이 그래 Lady. 어떻게 그런 소탕을 그랬고 Ali. 어저께 사가이 사가이 지지롱가롱 지롱가롱 안경가만 지롱가롱 까불어 지롱가롱 그랬어 여기만 빨리다리 여기만 먹으셔 이날의 건강한 자원 때문에 상관시라 나아가의 사나사가의 사로라가 사나사가의 사로로가 내려가 사나사가의 사로에 빠르는데 간단한 내려가 수고 싶고 깎고 모래 시대들이 사나사가의 사로로까지 장나반의 장나반 장나반 나오나반 보이 맞지 나오나반
Alo, alo, alo. Haibadi lagi mamangda leibiribasingdo maram masa amda thapiu haibadi Sengahan na kay idayin kung nga sobo dati mo patabala yung sa patabala na idayin kung nga sobo kung bulan dia sang ba pala yung mga dia malay previ na boli bala ng stelen ba ti mo patabala yung patabala mo to aray kabang manam kay daw dati harap ko ama ani ahum afabayan pa bata miya mo kuda mo na simulay kondo hijersi ama ani nang gidong ay ko hey Kevin maridong panray ko Tuli ko haji kita miya no Ani sugre hey ahum sa oh lightning Hoy del sikwa. Kamu silo mo silo. Sila mo. Jika naga udah pati mo lang mo hoy del sikwa. Ama ani ahum. Apa ba yan ko tani ang palibon si bay mo munsang ko na simula ko hoy del si. Ama ani dai mi mamumloy. Lain daw hilang gadi madis hawdan ni. Bo, dai bini hengal nang chui hawdan ni ko bo. Chung chia mo ko nang Ani ni ko lai ni mamumloy. Adi kita ani ni. Ay ito. Adi kita ani ni habi isa ta ko ni. Sume ani ne bo ko. Nang sagan ng gili do ka ri. Isa ta ko ni ba. Bo, ani ne ani. Ay ko. Asum ka idri yo winda ri. Ako ye. Siya ri ngai da yo ri. Mama ni apa kan Iya, ni. aku ini ngaku. Nah, aku mau dia itu nih. Ini sih kalau kita kalau kompon ini ini mana itu? Ani ni ko. Ini dia kah dong kah? Ini. Lai ni mamumloy. Moi lai thau je mi si ta ka ja ka na mo ta le wa. Oh, isi ke cang mau ya apa tanya nanti ko? Ani. Ini. Hong chwa. Oh, kau di doko. Itu jangan piu orang ko. Ni, wah, jeje lah kau. Kita mana kah ni tuhong kita. Sokri ni. Yang kan ni dia nak tuh bukan kan no. Tapi ini kalau kau akan mengakhir matu. Noi na hala zo ko di isang sang dia di lai ni. Bari, Lai ni isang sang dia ko di. bari wah. Oh, lai ni bina toy le. Lai ni kami ko le. Ikai. Ya. Nang natakat resi lu kai kana ri baju te. Kau bijud nang thoi re. Ka bar mon ka re. Apa ju tu do hur ka nang ma ka ba. Ki thok thoi. Ado kwa chia le tu ho tu ko. Na ra ba.
mi yawi ba yawi ni dim na topi ruwa Kala, adudi, adi nagsugar po siya kilisi po amok kang lo. ay mana uhog draba Ay uhog dere. O imagi bungonong sibo. O imagi bungonong siba. o kani ay ma Nung si aduni dana. Amba ni pa hay besidi ni pa to kadabani. Lao imawa angge tap na lao amok tusan gani sa dito bayaba nati siyang lao sang na pasari ba pataw ka na na pokpano palayang ka na na pokpano sa di mo'y rangi kambahay ba daw mali da ko pari madaman ba isa bulim na nga pabahay gadro lao imamo bigin natin lao hay ba ninang go Lawo, pasana yengi ng po, kaya na pasana ng isano ni Tauris po, na muli na nga pabahay ng ro. ay ma Imawawa nga gitaro mo na. Ayong iyada angan ba para sangan sa long lay lungog magtabupay, pundi hawdi maragta, kakong lay kong malikong yang bikong pisukong lilakong, kong ikong lamtarit tagi, limlay ingatan badi, karamba patagi koli, karamba patagi kolaga limlay nga ado paripagi, palim na madasing ang tamuni pari madaman ba? apale matag Ah, ron lo yari po. คงไรคงด้วยเลยอันนี้เราไปสมุนไพร Hujik kito taga banini imana nasu ahange matam oy bana pare imadi nasu tatiri amukahan na hayuni pari madaman mo ทะเลมาคาคงไรคงด้วยเลยงานน้อยท่าเราไปสมุนไพร kaya paki เพราะว่าเอาไป hawa mo pa das ni papui idaya kongi kumbure asawa laikai ay di marida lairiba patoy na puntoy na kunjaw gani laisaw gani sao gani ngaho gani mapariyaw na ba na mapariyaw gani tai mamumpuy na pom na ba na mamumpong gani tai ni pari madaman ba pari nang napari ba nila nga dili asam ba nila nga nagti idaya kumbure asaw bagi pi pa hay ba lemlay nga ni nang napari ba lemlay nga ase hayin imo daw ibento simulay ro'y talaga iyo masating kaga ako'y puna sa amin na si ko pari madaman ba makumsit na kumbaga lahat sa iyo nung day yu aga tamaga isay po na yu aga makumsit na kumbaga tamagi pari ko เฮ้ยเฮ้ย lahat ibigay mamumloy เราที่เราเชื่อ Lao tamba ni panahelan gano imom uibi palem ka na napok sabi palem no ning tina sa kona rasi lay riba palem nagkari kuloy ko bagini imo ibi ma nang bukay daw bagi palem na manahan ni siya wa pagkakumuni pataw ka na napok sa bano imom uibi mo Sisi,
imani wa haidagi mo na taro imo mo ibibuli na nga sekay dagi padoy no amuk talaw somda mo sa si karay da kananay ki mo karay dagi padoy no may kay tao may kay tak da bayan da banile na nga ta basi somda ki pagadoy la somda padoy la amatil ne imo mo ibi lai gi maroni Jumme Sotene ada momot khuyrum na ye nga aga mangonda ai ni hayo kai jar ja hai ba noi hai tu dia sote phani hayo ko phari imo moi bi ayo iya ta angan ba ta sangan sa kwang da tunggon jan mabi malais na che ko dong thumdi audi maranta leblay nga tamba sa pedi kakong ay kong maring kong yang mi kong pisu kong kong laptarit tagi karambapa tagi leblay nga paraki kalemi madasi na tamuni imomoy bi kakong lay kong tagi karambapa tagi hayo kakong lay kong lay ne karambapa tagi kong ge imo mo binahaya ba muna tawa ba mabi malais na chekolo pumdi na hogi marata hangga na tunggo nyalaga mabi malais na ayhana lemlay mabukon beti pakangi tawai kon beti pakangi tawai kon deta lemlay bunga butan beti idare kung alchauba lemlay na ngamu paye da imo moy bi na lemlay nga tamba sini lemlay mitam nga mo at sauba sang mamapay hay ba na trong ibo to ibetaw ani mga idare kon kumure at sauba turay mana kon bawang ma nopong noksok ka sando may kay marida sabalam toropo kung mamanalamlen ko'y natama sa padang imomoy binapay malimlay nga mumitaw at sawase at sa malimlay nga natin inare kungi kumuri at sawa kung sawa ni tae lay sawa ni tae sa nga kung napalali tae pwede Hujik ini sabi amin lebay nga natin hayang si mo manalay talaga iyo manasadang talaga si mo manalay tulong bada ako'y po nasabi na na ba lahat po na hapaga makumsat na kumaga sikto na nado na tama si ko'y mo mo ilapi sese si tanang taba di mo patabalay mo pataba saraw manalabaw kalang kadaba Puri purang tolak kadaba titok lai tok lak kadaba kongang pucal ngak kadaba patraba ogri puna mantuna hoi magi kana pagba wabet kagai magi masmanda hoi tata teresko nangi sarai pigawa dos haro sese ama ani Sai na pating la bilang mo na pang-aami akaba nungay ba kanyang ba tamyang ba higi maru yayi maru kung sawa lay sawa sa mga homa pungkay lagay sanagi lagay higi maru yayi maru na sana sangay na hoy kalasiko ama ani cha dining tawna Sonda maya dong lo kung si di kurai se sa hong duri nga hong duri maram di kay no nga so phawra mo pang na pa phag re do hoi pamay dong puro hang di phawra mo pa nga do What's up Amanda Lao say so lao
Masakit man da, lao, saula. Isa-isa daw to. Masay, sige, konjit, isa-isa daw. Pakap-takap nyo nga ba isa? Ano ay? Ha?